Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw, mga kabisyo. Hello! Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Naharap ngayon sa kasong paglabag sa Anti-Violence Against Women and Their Children o VAUSI Act ang singer na si Arnel Pineda. Bakit? Dahil di umano'y pagtataksil niya sa kanyang non-showbiz wife na si Cherry Pineda. Ito ang inilahad ng Quezon City Prosecutor's Office sa kanilang resolusyon na may 22 pahina at may petsang June 2025. Nakadetalye sa resolusyon ang salaysay ni Cherry tungkol sa di umano'y makailang ulit na pambababae ni Arnel. Si Arnel ay frontman ng American rock band na Journey. Si Cherry naman ang nangangasiwa ng kanilang negosyo. Kabisyo, paborito mo ba ang kanta ni Arnel? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Arnel, busy! Kalungkot na. Girl, living in a lonely world. Ano pa yung song nila? Meron pa siyang laging kinakantay sa show eh. Open arms, open Ayan, legs. open legs. Yan. Basic. Open pocket. Good morning. Good morning Kalungkot sa... naman. Oo, sa mga fans. Babaero. Fans. Hindi, si Arnel Pineda. Yung fans si Arnel. Kasi kung talent to talent naman talaga, taas ng boses. Lala ko nag-chat yan na balikan. Nag-chat din ba yan? Kaya pala. Pag ganyan ba talaga yung mga bukalista? Pag bukalista, babairo ba talaga yan, guys? Guys, Nakapollow siya guys. sa akin. Nakapalo lang naman pala, hindi naman nag-chat. Hindi ko na sabihin yung chat. Baka mahuli din, madamay pa ako. Pag talaga, Neil. Voice coach ako niyan eh. Talaga? Sample nga, sample. Just a small town girl. Di ba? Don't stop believing. Hindi ako naniniwala. Hindi ako mag-believe. Wrong spelling yung believing mo eh. Ha? Wrong spelling. Pinoy eh. Believing. Believing. Okay. Pero yun na nga, no? Na So, ang kaso niya ay VAUSI, Violence Against Women and Children. Children. So, ano ba siya nanaki? Ay, sorry Oo. Hindi siya nanakit, pero ano siya, syempre, part siya nung, yung tinatawag na So, psychological violence. yes, okay. Oo, di ba? Tama. Dahil nga daw sa kanyang Nanakit nga, pambababae. psychologically. Oo. Hindi naman physically, pero yung Yeah, mental health. mental health yung kasama kalaban niyan. So, ayan. Vowsy din kapag di ka nagsusustento. Sakop din yan. Sakop din yan. Oo, Ano pa? syempre. Violence din Physically, yun of course. Yes, diba? of course. Basic yun. Oo. Yung financial. Kaya na hindi ka nagsusupport. Oo, yes. Yan. Vowsy din yan. Ang bababae ka, violence din yan. Hindi Vowsy ako din yan. Ganun ba yun? Oo, kaya ingat ka mang kanor. Baka may may kapit ka. Tawagan yung talk to my attorney. Wow. Taran! Ako yung attorney niya, Attorney Bong. At your service, bay. Magsama talaga kayo. Attorney, patingin lisensya mo? Ha? Tingin? Ayan, pasado yan ha, sa LTO yan. May tarpaulin. Ba't may tarpaulin? May kalapati pa. Oo nga. Pero yun, nakakalungkot na balita. Oo, Ganun syempre, talaga. kumbaga we look up to you sa mga personalities na celebrities na ganit, public figure, na kayo, you set,
tayo. Oo. Nagseset tayo ng good example, lalo na kapag pamilyado ka, talagang tumitingin ka talaga. Of course. Talagang kaloyal. Propose natin yung kaloyal. Pray boys, Pray mga boys. pray boys, Oo. diba? Kaya nga natutuwa tayo na, halimbawa, Ding Dong Dantes, ang dami yung endorsement kasi, Family diba, man. good example siya Family talaga. Ang hindi natin Kalinyada alam. ko yan Ding Dong. Ding Dong. Wag mo nang alamin. Ha? Tinatanong ka ba? Wag mo nang galay. Yan ang Yung ganon. si Arnel, Ay, bitin ninyo, ano may bumabalik sa'yo kapag talaga ang ganda ng rapport mo and yung testimony mo sa madla? Oo, totoo yan. Pag talaga namang ikaw ay... Tama si Uncle, o, diba? Basic, pray boy eh. Pray boy, tugtog bagat ko. So, yun. Diba? Kaya, Basta bukalista kasi, hindi maiwasan Babaero. Babae na yung lumalapit. Tama! Eh. Diba? Barko! Ha? Pantalan ang lumalapit sa barko. Diba? Yung drummer nga na nasa likod, nilalapitan ng chicks. Ano pa yung ikaw yung Front mukha? man. Oo, frontman ng Journey. Tapos Ikaw yung international sarap. band pa yan. Oo, journey pa. Journey, spell. Journey, capital journey. Dalawang ano lang yan, litra, jor at ni. Joratni. Ang galing, ang daming tumitiling babae sa kanya. Sa vokalista? Sa babairo. Grabe. Parang pareho lang yun, vokalista at saka babaero. Pauli na sa pulis yan! Yung bukalista? Yung pulis. Bakit para nadamay ang pulis? Babaero din. Sandali lang, hindi ko muna i-greet yung aking mga Taga kumparing Manila pulis. Police District. Wala akong mabatiin kay madama yung sibilyan. Wag muna dyan lang. Anak ka ng po. Basta ang mga loyal lang na pulis, mga taga mga Bacoor, PNP. Yan. Wah, namili talaga. Napakabayas ito. Tsaka taga NBI, NCR, tsaka sa assistant director. Ganun talaga yan, guys. Kawawa naman. Doon tayo sa Basic. singer. Sa singer muna tayo. Kasi Ah. magaling mag-compose. Yung composer, Hindi yung babayro. mag-compose ng dahilan. Yung babayro? Yung singer. Mag-compose ng palusot. Yung babayro? Yung singer. Ayan tuloy, nabausi. Yung singer. Yung babaero. Yan. Kinantahan lang, laglag na yung panty. Yung nang singer, ganda ng tahanan ng Kinantahan ng babayro. Siyempre, style yan sa pambababae. Ng babayro? Ng singer. Sana maputulan ng itlog. Papo, parang kinapon mo yan. Yung aso? Yung aso? Yung babaero. Sabi ni Direk Phil, hindi siya babayro, pero director siya. Pero Direk Phil. director yan siya. Good morning. Dinedirect niya yung kung paano makakalusot sa pambababae. Direk, dito na tayo kay... Sige na, Lucky. magpakanta na tayo. May silbi pa tayo. Si Nitman, Ima Flirt. I'm a flirt yun. Baliktad! Baliktad! Hindi yan siya. Tama na. Si Maki yan eh. Nabaliktad yun dati. Dahil na Si Maki lang Si Maki pala daw. Maki yan. Bunso kong kapatid yan. Charot. Kahil The hell na heaven. Dahil nawala Kahil si na Maki. skies. Yan. Kahil na lang. Maki! Maki, ikaw na Maki.